say kamandimano safe ka dia. Hagunos na ang hangin. Eh mga paps, so ginapanilagan ko ang Chimpo Subong kay ano kaabot ang bagyo Odette dire sa Iloilo. Di kay daw kusog kuno nga bagyo eh. So naisipan ko nga dapat ma-preparar kami, makadto kami yan sa SM kay mabakal ako sang ano ng water pump kay nagabaha bala sa likod sang amon nga balay. Kung kusog ang ulan kay grabe-grabe gid. Hindi malagas sa Honda drainage. So kailangan excuse me. Mas mayo nga may water pump para mabulig drain sang tubig pakadto sa gwa para hindi magbaha kay kung pabayaan na namon masulod sa balay ang tubig. Amo na ang solution for now. Mabakal ako sang water pump, yung submersible lang na bala. Para hindi kami mayawan ni Mami saga-saga ang tubig kung magtudo ang ulan. Kaya kung magtudong ulan, kasaga kami. Wala katapusan, kung di maguntat ang ulan, di man kami mag-untat saga. Yung research ko na kung anong kinahanglan yung water pump online. And ang bagyo ma-landfall ko no buwas sa kaagahon. Better prepare, no? Mas daig ng basta mo na. Maubra pa ko sa mga quotes pa. Ops, wala ko kalima mention. Buwas is the death anniversary ni Tatay Nestor. 10 years na siya nga napatay. Okay, so celebrate na mo ng life ya pagi sa pag kaon-kaon dito sa balaya. Hari di mga tiyo ko, mga utod ya, kang mainom-inom mga medya. Okay, treat ko sila. Yes, galing kay Bagyo. Taon-taon ng plastada sang panyapon di kag inom-inom samtang nagabinagyo. Nagaulan-ulan na, pasa na ang syudad. Tapos sa mga tao nagapangaman na ni. What do you think, moms? Oh God. Okay, so nagpundo kami sa Ace Hardware. Galing wala to ang water pump nga gusto ko, nga gina-research ko. May ara sila to, pero daw hindi ko sigurado. Kaya daw tiyagan ko daw pigado. Sige lang, hindi ko na ipagrisguan. Mahapit kami anay subong sa hardware. Kaya base may mga submersible water pumps to sila yung mas okay pagid bala. No? Mas pabor ako. So, makadto kami to subong. Okay, so ari kami subong sa City Hardware. It turned out, pareho malanggaling water pumps nga gina-offer nila. Same ang gyapon sa Ace no? Makita kami de. Okay, so muna yung patistingan ko. Duwan yung pilihan ko. Kaya isa 40 liters lang iyang suyop eh. Isa ya 70 get. Pero mas barato syempre yung 40 liters. Patistingan ko di kay Migo. Okay. Anong ngalan mo, Migo? Bon, sir. Ha? Bon? Bon. Okay, si Bon. Si Bon ang kabulig sa amon din sa City Hardware. Yes, sir. O, sige, sige. 5 minutes, sir. Oh, sure. Okay. Kurente ka ba da? So, ako naman niya ang mahina-hina lang kawa. Okay. So, kailangan pagid magbakal sang hose na natakos nila 11 meters. Sobra-sobra na gani. Okay, so gin-set up ko na dire ang submersible pump. No? Way pa man nagaulan eh. Hinay pang ulan, way pati gabaha oh. Kung magkusog ang ulan, kisa hindi malakas ang drainage, puno na din ang tubig, nagasulod dire. So okay ang ginpili kung medyo kusog-kusog lang nga pang 70 liters per minute ang iyang masarangan nga maximum flow.
So, ari na siya, oh. Okay. So, diri ang iya hose. Nagbakalpay ko sang hose, eh. Tapos, diri ko na siya butang. Kung magbaha na diri ko na siya butang. Okay. Dira ada siya. So, yupo niya na ang tubig. So, tapos ang hose nga ni, diri ni siya lapot dito sa over the bakod. Sa pihak nga kudal. Dito ya idupla ang tubig baha. Halin sa likod balay. Matistingan gina kung magtudong ulan. Daw ginapangabay kung magtudong ulan no? Para matistingan gid. Hindi na pagsaksak bandar na karon. Kung magkusog ko ng ang ulan, matistingan ta gina. A few moments later. Okay, so good evening mga paps. Alas 2 na sang kaagahon. Hamba nila mga 2 o'clock kuno maabot ang bagyo dire sa Iloilo mo. So amo na ni sitwasyon sumong sagwa oh. Mahangin na gid man. Abot ko makita nyo gabi-abi. Pero makusog ng hangin. Kusog ng hangin, no? Pero okay na. Kusog na. Okay. Si Longga Map to na kulbaan siya. Pero ang bako okay lang Damo na kusog nga bagyo ang nagyan today. So wala ka dapat ikulbaan. Kusog ang hangin pero it's nothing new Malipas man gyapon. So ari na ang bagyo sa Iloilo. Ari na gid yan sa Iloilo na gid yan. Ahay, kaluo isang ito. Isay? No, why man sinana. Okay, okay. Tisay, okay ka lang de. So, muna ni full swing, Nga ka-blurred ni man. Naghagunos na ang hangin. Nice. Okay, na hindi pa klaro. So, ari na, naghagunos na ang hangin. Muna ni siya. No. But, Tisay, okay ka lang Tisay. Hindi ka man di mano safe ka di Okay. Okay, so lang oras na. It's almost it's 3:20. So kapamati na kami sang bumbo dia. Burn out subong, kandila lang. Hindi na. Hari na kulbaan. A few moments later. Ikaw? Daw batang ko daw nabusog na po sa panilaw-pilaw. Noyo? Tito! Bahay. Siya na ang subang. Hindi na sa kabati. Hindi na kabati si Tito. Oo, kami inom to yun. Oh, sige. May edad kita. Galing kami sundan nga man si Ante Si Ante way gini ka tambok ya. Nami ka may curves. Alright, so nagabot na. Nagabot na ang
Ang kinasugit nga pinakagwapo ko nung sa ano? Sa mga hagurin. Tika lang. Tikaw na ito. Ikaw na Okay mga paps, so ari na kami din subong, nag-inom-inom na kami, nakatapos sila panyapon, so ubos na, oh. No, matamat na. Okay? So, to Arnel, are, Tito Ben, Tito Bob, yes, to Larry, na Attendance. attendance. Toto Miles, okay. Si Shelene, si Jinjen, okay, hindi na ako kilala kay Jinjen, abi ko artista. Si Auntie Nilda, Auntie Bibeng, kag si Auntie Impat, are, sister niya siya ni Tatay. So, Mention mo naman si Anan. kag si Anan. Kag si sungani ni siya? Si nanay. Okay. So, asawa ni Tatay. Gina. Okay. Okay, are si Mikmek. Okay, kag si Daddy kag ang magulang sang tanan si Tito Rami. Ano ang anyeho, Timsong? Itago mo muna yung Johnny Walker para makikita lahat niya sa YouTube niya yung ano. Ano ang Akin din yung Johnny Walker. Okay, why na? Laway na yan. Anyeho ang the best. Anong team song? Okay. Lahat kami sa Anyeho. Lahat kami sa Anyeho. Ram. Anyeho kami. Dohalan ka gina, anyiho, wala man lang sugpon, amo lang gina. Anyeho Rami. Ha? Anyeho Ram.